O mga George, for today's video pupunta tayo kay Bro Please and nabigla rin ako ganito na pala kaganda ngayon ang Glorieta dito sa Arayat, Pampanga. Continuation nga pala ito nung araw na grilled balat kami ni Kuya Jace. O diba, kaya pa may kontento katang street foods kansan mo ang banyo din na kaya pag Glorieta. Excited ako na makita ng personal ang bagong Glorieta. Last punta ko kasi dito nung kami pa. Nyami kawanin na kami na kuminta pa si Bayo. Baka kasi maalala ko lang siya, machat ko lang bigla. Marami-rami din talaga ang mga tao dito tuwing ganyang oras. Halos nagpo-food trip, nagsisibilihan ng ulam at yung iba nagde-date. Eh di sana all. O mga George, sa mga mahilig sa ice coffee at milk tea dyan, panoorin nyo to. Dakal kayo abalo ka na ako for sure. Basta't usapang food trip, amanyaman. Pagdating nga namin dito sa may simbahan, kita-kita ko na agad ang Bro Please. Wala kang kaligaw George, tapat lang yan mismo ng simbahan ng Santa Catalina de Alexandria Parish Church. Kung naligaw ka man, ay rogo, malamang alwayan pisamban ng pintalan mo. Mobile cart nga pala ang kanilang tema mga George, nung wala kang pamasahe, pwede kang makisake. Char. Ayan mga George, start at 49 pesos mipawi na kauhaw at lisangan, pero itang ina nakakaluguran, nakatalaga mipawi kanita. Mga George, sa flavor ng iced coffee, meron silang Bro Please Special. O, ika mo naman, ingali special kaya eh. Meron din silang dark mocha, hazelnut, French vanilla, almond caramel, tiramisu, tiramoco, char. At sa kanilang milk tea flavor, meron silang dark chocolate, Okinawa, cookies and cream, winter melon, salted caramel, ube, and classic. Meron din silang ice americano. Kung feeling mo ay half American ka, pwedeng-pwede sa'yo yan, George. At kung tingin mo ay mabibiting ka naman, meron silang 1 liter dyan for only 79 pesos mga George. At kung tingin mo naman ay di ka na niya mahal, wala na akong alam doon. Siyempre tatanungin ka din dyan mga George kung anong sugar level ang gusto mo. Ay Rugone, asabi ko buri ko sugar mommy. Iba kasi yung pakaramdam ko pag naririnig ko yung level na yan. Pinakamasakit pa yung ang sweet niya pero wala kaming level. O by the way mga George, choose your free toppings. Meron silang nata crystals and coffee jelly. Ay Rugo, pantunan ko pa mong toppings itang icing sa ibabaw ng cupcake. Napansin ko lang din na non-stop ang mga bumibili sa kanila, kaya mas na-excite na ako makatikim. O, ng milk tea baka ano na namang isipin mong tikman. At nung ready na nga yung sa amin, agad na naming binanat. Ay Rugo kanya man, honestly di ako nagkakape, di ako mahilig sa mga ganito. Pero nagustuhan ko yung dito sa Bro Please. Very mababait pa si ate at kuya. Si ate palagi nakasmile sa mga customer. Kaya panay na kami rin mag-smile kami nga duwang Kuya Jace. At eto na nga, lamon na naman. Ay Rugo Kuya Jace, agyo mo pa? May ngalbag ta na Rugo at yan. At nung nakabili na nga kami ng chicken wings, ay Rugo, chicken wings ni Rugo nga sabi ko ne. Chicken skin pala at ang chicken intestine. Ay wow, English. Balat manok ang pambito ang manok. Oy ta. Sabi ko kay Kuya Jace, nasa Glorieta na lang kami pumesto. Ay Rugo niyang taulik ang ngikit ng Kenny, niyang karanat at covered court yamo. Ngini kulob ne, with aircon pa. Ay sana all. Baka po pwede makitulog dyan kahit 1 month lang. Kusa naman po akong lalayas pagkatapos ng summer. Oy ta, alam pikab siyan. Magpapakta mo ulit mga George. Habang kumakain nga kami, bigla akong tinambayan ng isang aso. Siyempre di nantaya po takini sana ako Rugo, malaman-laman ko pa mo. Pauwi na nga kami, ito't madami pa rin ang umu-order kay Bro Please. Siyempre thank you so much po Bro Please sa napakasarap na iced coffee and milk tea. O mga George, nanano kayo pa mo, mura naman yaman pa. Maniwala ka na ako ha, try ko ne. Nung ing jowa mo may pagkatiwalaan, ako pagkatiwalan mo ko.